Yo, welcome back to our channel, Jerome Automatic Works. So nandito na naman po tayo sa ating tahanan. So salamat sa mga nanood, nag-subscribe, nag-like at nag-comment, mga nagtanong, mga sir. So salamat sa inyo. So ang topic po natin ngayon is yung 9 common sign of bad fuel pump. Okay? So paano ba malaman kung sira yung fuel pump natin sa ating sasakyan? Okay? So bad fuel pump. Number 1, engine cranking but won't start. Okay? Yung nagka-crank lang yung makina mo pero hindi nag-i-start. Ganito, yung ganyan lang tunog yan, pero ayaw magtuloy. Okay? So alam mo naman na okay lahat na electricals mo, pero when you start, lalo na pagka umaga, pag start nyo o pag mainit na, ayaw na niya. Okay? Cranking na lang siya but won't start. Ayaw na mandar. Number 2, engine hard starting. Okay? Hard starting, ibig sabihin mahirap na po siya ang paandarin. Minsan, aandar man siya pero matagal siyang paandarin. Okay, isa na po yan sa sign ng bad fuel pump. Number 3, engine stalling. Okay, o namamatay, namamatayan ka na. Okay, gumagana ngayon, nananakbo ka, biglang namatay. Okay, tapos yun yung engine stalling. Bigla kang namamatayan o walang dahilan, di mo alam kung saan. Okay naman lahat, yung battery mo, alternator, starter. Pang-apat, no buzzing noise from tank. Okay? Yung no buzzing noise from tank, yung pag-on mo nito ng susi. Pag-on mo ng susi, may marinig ka nga, eek! In a 5 seconds or 3 seconds will cut o mamamatay na po siya. So, yun po yung fuel pump relay tsaka yung fuel pump motor. Tutunog yun pag nandun ka sa fuel tank. Eek! Gaganon. Pag wala yun, ibig sabihin, sign na po yun ng bad fuel pump. Okay? Number 5, no gas will go out on injector. Okay? Sa Tagalog, kasi English, barok-barok tayo. Sa Tagalog, pagka in-start mo, walang lalabas sa injector na gasolina. Okay? So, isa na po yun sa sign. Madali po yun, dahil yun sa injector natin, bubunutin mo lang naman yun eh. Pag bunot mo, makita mo na, walang lalabas na gasolina. Okay? Number 6, dirty fuel pump. Dirty fuel filter. Okay, dirty fuel filter. Number 6, yung fuel filter, yung nasa ilalim, nandito, yung tagsasala, yung filter nga eh. Yung may parang salaan bago higop. Pag marumi na po siya, may mga tinga-tinga na, o may mga tartar na, matitigas na parang simento, hirap na po yan. Okay? Hirap na po yan, papaanda rin. Sign na po yan ng bad fuel pump. Number 7, defective fuel pump motor. Okay? Defective fuel pump motor, ibig sabihin, yung motor niya, yung bilog, parang battery na mahaba, kulay silver. Pag yan po ay defective na o hindi na gumagana yung motor na yon, kasi positive negative lang naman yon, so supplyan mo siya, pag ilalabas mo, gagana yon. Pagka hindi na po gumana yon, ibig sabihin, sira na po yung sign na po yun ng bad fuel pump. Okay? Number 8, loss of power. Okay, loss of power o palyado na, namamalya, nagugulat ka na lang, nananakbo ka, parang pumapalya ka na. Okay? Parang hindi mo na nare-reach yung takbo na gusto mo. Okay? Yan po, sign na po yan ng bad fuel pump. Hindi po sa alternator yan, hindi po sa battery, hindi po sa starter yan. Okay? Number 9. So, iba lang tayo. Hindi po sa transmission yun, ha. Iba po sa transmission. Okay? Number 9. Pero may same cases lang po sila na medyo hirap po pag nanakbo. May transmission issue din po yung ganon. Okay? Number 9 is yung pong acceleration not working. Yung bang in-start mo, pag start mo ngayon, inapakan mo yung accelerator pedal, wala siyang reaction, parang hindi nagre-react, o nagre-react man, delay. Okay? Parang delay siya pag nagre-react. Ibig sabihin nun, bad fuel pump na po yun. Sign na po yun ng bad fuel pump. Okay? So, kung narinig nyo na, nabasa nyo na, nakita nyo na, yung 9 common sign of bad fuel pump. So, punta naman tayo sa how to troubleshoot and repair. Okay? So, ang una mong gawin,
check mo muna yung pinaka-basic. Fuse lang po muna tayo tsaka relay. Yan. Fuse ng fuel pump tsaka relay. Tingnan mo po yung diagram. Fuse lang po muna tsaka relay. Pag okay naman, wala namang busted or walang sunog, check up power ignition supply to wire going to fuel pump motor. Ibig ko sabihin, kung gumagana, punta ka sa tangke. Pinaka-basic, punta ka sa tangke. Tapos, tingnan mo yung wire. Dalawa yon positive. Bali, apat yun nandun kasi pabilog. Hanapin mo yun doon yung 12 volts, positive. Kung may tester ka, pwede mong gamitan. Kung may 12 volts na lumalabas, good yan. May kuryente yan galing sa ignition, papunta sa relay, papunta sa baba, sa fuel pump motor. Okay? So, kung okay naman yon, diretso ka na. Then, check the hose located in the same position. So, doon ka pa rin. May hose doon, dalawa. Tingnan mo yan. Yung fuel pump, may hose yan, dalawa. In and out. Feed, tsaka return. Tingnan mo yan. Bago mo pa andarin sa sasakyan, bunutin mo muna yan. Bunutin mo yung dalawa. Tingnan mo kung may lalabas na gasolina dyan. Tingnan mo kung may lalabas na gasolina dyan. Kung walang lalabas na gasolina, ibig sabihin, sign na po ng bad fuel pump, palitan mo na. O, ganito na gawin mo. Then, kung walang lumabas, time mo na, ito na po kasunod, is i-pull out mo na po yung fuel pump mo. Bunutin mo na sa tangke. Pagkabunot mo sa tangke, tingnan mo yung filter niya, yung fuel filter niya, palitan mo na. Kung wala namang mga tartar, yung parang mga sementong natuyo, okay lang yan, linisin mo na lang muna. Tapos yung motor, paganahin mo sa labas. Kung umugong siya, ibig sabihin good yan. Tapos yung filter niya, yung pinaka-filter niya, kung may mga simento, palitan mo na. Hirap na yan. Pero kung wala, wag mo nang palitan. Pero nandun lang yung problema. Palitan mo yung motor, fuel pump motor. Kasi yung filter din doon sa loob, hirap na humigop yun pag marumi na. Okay? Tapos palitan mo yung filter sa labas. Yung isa para may salaan, palitan mo rin yun. Then, go for the next. So, yun na po yung nag-pull out tayo. Ngayon, kung okay na lahat, napalitan mo na, okay na lahat, wala na po sigurong magiging problema na magiging sign po ng bad fuel pump. Okay? Sa mga gas lang po ito. Sa mga gas, sa mga diesel po, iba po kasi yan. Dahil yung mga fuel pump dyan, may dibomba po. Okay? Sa gas lang po ito. So, yun lang po mga sir, mga ma'am, maraming salamat. Jerome Automatic Works. So, may mga tanong kayo, may mga gusto nyong ipaabot ng mga katanungan, comment lang po kayo. Huwag niyong kalimutan mag-like and subscribe. Marami pa po tayong videos na ilalabas. Maraming salamat.